Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, saan man panic kayo ng daigdig na ron. Daigdig, <laughs> ulit, na, <take> to. <laughs> buyoy, buyoy tayo, buyoy. Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, saan man panic kayo ng daigdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratilis po, pag-uusapan natin ngayon, marami, no, maliliit na bagay, pero yung pangunahin natin, Itong uh, tinanggap ni uh, Undersecretary Lorraine Badoy ang uh, panawagan ng Makabayan Black na siya ay mag -resign. Pero meron siyang kondisyon. No? Uh, yan ang paglilingkod natin. Tsaka maliliit ng mga balita ay magbibigay lang tayo ng mga reaksyon. hanggang hanggang dito. Nagsisimula <laughs> pa. Nagsisimula pala <laughs> na <pala ng> mamaalam. <laughs> Okay. Pag-usapan po na ito pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tayong channel na mayroong kinikilingan at mayroong pinapanigan. Ang pinapanigan po natin ay katotohanan at ang mamamayang Pilipino. Kaya ano pang iniintay nyo? Pindot na! Okay, pag-usapan po natin yan. No? Sausaw ah, po muna tayo rito. <laughs> Ah, uh, meron meron lang akong gusto ng sawsawan. Hindi po ako mahilig sumawsaw sa showbiz showbiz, no. Pero pag meron pong nasasaling yung aking mga pinaglalaban, eh nagre-react po tayo. Tungkol po to sa mga ah uh, kaganapan dito sa kay Idol. <laughs> kay Idol Rafi Tulpo, no. Ah, uh, guess na naman Uh, ni Rafi po si Tim Sawyer. This time, meron na namang uh, ibang babae naman, hindi na si China Roses. Hindi nga ako nag-react doon kay Tina Roses kahit na uh, lagi ko silang pinanunod kasi gusto ko yung tandem nila eh, no? Uh, uh, ano lang, uh, happy lang yung vlog nila. Uh, parang normalidad lang. Selosa yung babae, parang ganun, di ba? Ang ganda ng dating nung vlog nila. Ah, uh, kaya nag-enjoy ako panoorin 'yon eh mga sa FB lang sa FB. Tapos ano uh, na panood ko yung ano, nadismaya ako, no. Bakit naman dito pa sa ginamit pa nila yung FB live nila para mag-away, di ba? Hindi ako nagre-react doon kasi nga sabi ko masyado naman showbiz 'to. Pero this time yung merong uh, nagreklamo kay Tim Sawyer na isa pang babae na allegedly ay kanyang uh, uh, na naanakan, no? Eh, parang kinakailangan ko na mag -react. Kasi hindi naman yung ano eh, yung, yung pang-api ba sa may involved na bata, di ba? Una, siguro alam nyo naman yung sinasabi ko, no? Ah, uh, napanood <laughs> Ah, <laughs> uh, napanood nyo na siguro yung parang kanina ba o kahapon yun, hindi ko na matandaan kung kailan. Hindi ko siya napanood ng live sa YouTube ko na lang napanood. Yung reklamo ng nitong isang uh, babaeng allegedly eh nabuntis din ni Tim Sawyer nung panahon na hindi pa siya sikat, no. Ah, uh, tapos ang may asawa to na foreigner yung babae at uh, dahil ayaw pangatawanan ni Tim Sawyer yung anak niya eh pinangalan daw dun sa gustong bumalik na ah, uh, foreigner na dating kinakasama no kaya nakapangalan yung bata dun sa foreigner no eh ang dami nagre-react na kawawa ah ang tingin ko rito taos dinideny ni ano dinideny ni Tim Sawyer na hindi niya na kasi nga nakapirma sa birth certificate hindi naman niya no yung yung <laughs> yung tingin ko lang, hindi hindi totoo tungkol sa mga artista, no. Yung uh, naiipit yung bata, no. Ah uh, pareho kung ano eh, kasi dinide mo anak mo. Alam mo alam mo kung anak mo yun o hindi, eh, di ba? Sabi nga ng babae, alam niya kung kasi yung pangyayari kay Arnold Clavio, parang nakinikinit ko na yung yung panggagamit ng isang tao nung panahon na hindi pa siya sikat eh magandang lalaki di ba yung alam mo yon yung same man eh same istorya na uh, nung yung kinakanta ni tip, ni Kina Roses ha <laughs> hindi yung ito lang ito lang kahit hindi niyo sila napanood Merong nagki-claim na ano na may anak no, tapos dini-deny ng tatay. 'Yun 'yun eh, 'yun yung masakit para sa akin eh no. Wala namang kasalanan yung anak eh, 'di ba? 13 years old na ngayon yung bata. 'Yun nga yung dalawa eh, no. Bakit tek kung kailan 13 years old yung bata eh tsaka pinaki-claim ng nanay no. Samantalang meron Merong, ano, meron birth certificate na nakalagay doon iba yung tatay. Sa isang banda naman, pwede namang hindi i-deny ni Tim Sawyer 'yun eh no. Pwede niya namang sabihin na eh hindi ko alam kung anak ko 'yan, pero kung anak ko man 'yan, pasensya na. 'Yun dapat yung approach ng isang ano, ah, uh, 'yun dapat yung approach ng isang uh, maginoo no na Pasensya na. Ah, uh, kasi 13 years ago, 'di ba? Di batang-bata siya noon kasi mukhang bata pa si Tim Sawyer ngayon eh. Ang ang, ang point ko lang, 'wag mong i-deny outright na hindi mo anak 'yun. Lalo na kung meron kayong kung totoong alam mo na parang sa'yo naman 'yun, no? Pwede mo kasing sabihin sa mga, mga paraan na hindi ko alam kung ako ama niyan o ano, pero willing akong ah, uh, magpa-paternity test, no? Kaya lang, ayun nga, no? Eh, yan, uh, nakaraan ko na yan, eh. Di ba? Ah, uh, yung nagawa ko nung bata ako, eh, posibleng dulot lang ng kabataan ko yan, no? Kung ano man yung nagawa ko, pasensya na kayo. Parang ganun. Humingi pa rin siya ng dispensa doon sa, kung anak ko man yan at hindi ko na, hindi ko na, na supportahan nun, eh, eh, talagang batang-bata pa ako noon. Pasensya ka na, anak. Pero hindi kita itatakwil. Yung mga ganun bang approach na hindi naapektuhan yung bata? O, yun lang naman yung sa akin. No? Nariyan na yan, eh. may kiniklaim na eh. Na ikaw yung tatay. Eh. Huwag mong outright na uh, itanggi, di ba? Bakit mo itatanggi kahit na, eh, samantalang halata naman na ha, anak niya yun, no? Pero nga, medyo may kasalanan din yung nanay doon, no? Kung bakit ngayon niya nilabas yun kung kailan panahon na may kasiraan dito kay Tim Sawyer dahil dito sa China Roses. Okay? Magpakalalaki lang. Eh, pwede namang humingi na sorry kung hindi sila nagkatuluyan ng ng nanay. Pero yung outright, naawa kasi ko sa mga bata na gano'n ng sitwasyon. No? Hindi naman, hindi naman kineclaim ng bata. Bata pa nga yun, teenager, hindi niya nga alam na yan pala tatay, baka nagtaka pa yung bata, yan pala tatay ko, pinapanood ko yan sa YouTube eh. Di ba? Yun lang yun, no? Ah, aminin lang, parang si Arnold Clavio, aminin mo lang yung nagawan mo ng kasalanan noong araw itong si, itong si uh, Sarah Balabagan. Okay? Yan lang, no? Uh, ay hindi ko lang maano na may mga naapi na mga bata. Okay, punta na tayo rito sa mga uh, maliliit munang bagay bago dito kay Lorraine Badoy. Yung mga supposedly environmentalist, sayang, no? Hindi kami nagpanagpo sa Manila Bay. Sana pagbalik ko sa Manila Bay, meron niyang mga nagrarali, no? Para ah uh, masabayan ko sila. <laughs> Kahit ba mas marami sila, mag-isa lang ako. Eh. Kasi na, yung kiniklaim mo na ikaw ay env environmentalist, alam nyo, walang, walang rally dyan na naglinis nyan eh, no? Yung mga naglinis ng Manila Bay, yung mga kasama namin naglinis last year, nung nililinis namin yan, yang uh, yang parte niya na ng na Manila Bay. Tama naman si Isko Moreno, no. Malaki po yung Manila Bay sobra. Ah, boundary ng Bulacan, um Bung Metro Manila halos. So abot pa ng Cavite. So ang laki po, no. Hindi lang yung Manila Bay na nilalagyan ngayon ng ano. 'Yun lang yung pinakamagandang parte, no. Kasi doon may pinakamaganda yung sunset eh. Doon sa Manila Bay na yun Pero, check yan, hindi naglinis yung mga yan eh. Yung mga nagrarali na yun. yun. Hindi kasi, hindi kasi matim nung mga nagrara, ng mga naglinis dyan. Natutulan yung ginagawa sa Manila Bay. Kasi, nakita nila na basura yan noon eh. ba diba? Hindi ko maintindihan kung anong uri ng environmentalist yung tututol sa ginagawa ngayong rehabilitation ng Manila Bay. No? Parang uh, may, ano ba tayo, nasa, ano ba may tawag dyan sa ano eh, yung baliktad yung mundo, yung ano tawag doon? Kabaliktaran ba itong nangyayari? Bakit, bakit nirarali ninyo yung, yung mga tao, nagrarali kayo sa mga nang pinagaganda yung Manila Bay. No? Hindi ko talaga maintindihan. At kiniklaim nyo na kayo ay environmentalist. Nilinis yung Manila Bay. Pinaganda ito at uh, kumbaga, culminating ng pagpapaganda, ng rehabilitasyon, para talagang, uh, talagang magmukha siyang malinis. Di ba? Yun na yung kulminasyon nun eh, na, na lagyan natin ng white sand para talagang ah uh, may pakita sa mundo na dati tong basura nakatambak dito, ngayon white sand na. Hindi ba yun yung pinaka pinaka ano nun, pinaka magandang uh, contrast doon na dating basurahan tapos white sand na ngayon. Kasi yung yung symbolic yung white sand ng, ng kagandahan, di ba? Yung white sand sumisimbolo siya ng ng ah uh, turismo, kagandahan, di ba? Kalinisan, yan yun eh. Wala kang makikita na white sand siguro na parang hindi mo ma-imagine na yung lugar na may white sand ay punong-puno ng basura. Yun, yun po yun, yung very symbolic siya. Kaya siya ginawang white sand. Yung nakaisip nun, bibilib ka rin. Pero alam nyo noon pa man, kahit na black sand pa yung nakalagay dyan, kahit nung nalinis lang yan at dinayo yan, may, may, instance na pagkatapos mawala ng basura niyan, ang dami na nagpupunta diyan eh. Tourist spot na yan eh. ka ako riyan noon. Meron ako mga vlogs na na uh, kinukunan ko lang yung mga batang naliligo. Tapos yung mga nagsiselfie-selfie ng mga tao. Talagang dinadayo na yan. Black sand pa lang. Siguro naisip nila na mas maganda kung white sand yung ilalatag diyan. Hindi ko hindi ko maano pero bumibili ba ako no? Bili ako doon sa nakaisip na latagan ng white sand diyan? Tapos etong mga environmentalist ko natiniti no, na ko na hindi kasama yan sa mga naglinis no. Kasi yung daan libong naglinis niyan, hindi hindi yan tututulan yung pagpapaganda niyan. Nakita namin yan eh. Ako nga, yung mga nasa, ano na ako, nasa ika, ikatlong linggo na yata ako ng paglilinis niyan. Kasi uh, dumating ang time na, na talagang tuloy-tuloy, no? Araw-araw, iba yung nagpupunta. Araw-araw, iba yung naglilinis. Parang ako, parang ikatlong linggo na no, nagpunta rin. May nakita pa akong na, mga... Yung nakakatakas pa na dyan pa rin dumudumi eh, sa lugar na yan. Nakikita na kunan ko pa yun ng video. Eh, no? May dumi pa ng tao. Fresh na fresh. Siguro madaling araw yun kasi uh, mga bandang alas 9 ko na kunan. Eh. Parang uh, hindi pa. Alam mo naman kung baka may kumakain sa inyo. <laughs> alam mo naman kung fresh pa yung dumi ng tao o medyo medyo na naarawan na. Eh, di ba? <laughs> yun yung pinapunto ko na hindi kami hindi kami nag-claim na environmentalist pero naglinis kami. Di ba? Etong grupo na to na nag-jogging, imposible yan na naglinis diyan. Wala kasing taong naglinis niyan. Natututulan yung pagpapaganda ng Manila Bay So ang hirap ispilingin ng mga Pilipino, no? Tapos yun na yung sinasabi nila, yun na yung sinasabi nila na malawak na nagpo-protesta. Eh wala pang wala pa yata 20 yung nagprotesta na yun, you know? Asan yung malawak doon? No? Ang malawak po niyan, ang malawak po niyan, yung nag-volunteer na maglinis niyan. Talagang punong-puno yung Roas Boulevard. Siguro naman, madali namang mga uh, i-research yan. No? I-research nyo lang sa YouTube na gaano karami yung uh, nag-volunteer na maglinis niyan, makikita nyo naman, no? Okay. So, talagang, ah, <clears throat> uh, talagang mahirap unawain yung mga kumakalaban na kay Pangulong Duterte. Wala na talaga, eh, no? Walang, wala na sense, no? Eto kasi, hindi mo maisip to na may tututol, no? Imposible. Alam nyo, wala, walang ano ha, wala, hindi, tignan nyo nga yung ginawa ron sa may likod ng ano, alam nyo yung likod ng, uh, uh, ano yung, yung grandstand, kireno grandstand. Dati yun, bayside din yun eh. Hindi pa na hunay Duterte yun. No? Tinayuan talaga yun. Tinayuan doon ng, ah, uh, yung H, 2 o hotel at saka yung uh, dinadayo ng mga estudyante pag nag field trip ay uh, yung Manila Ocean Park. Nawala talaga yung anon, nawala yung beach doon. Wala nang beach doon. Hotel na yun, tapos semento na Manila Ocean Park tsaka ah uh, panahon ni era piata yung kung hindi ako nagkakamali. Panahon ni era o pan nung presidente si Erap nung nung nagsagawa yun. Wala kang nakitang nagprotesta doon, nawala yung pitch doon eh, no? Talagang tapos yung yung buong CCP. Ah, uh, matagal na yung CCP, yung inabutan lang natin, yung MOA. 'Di ba? Tinabunan yun, dagat 'yan eh. Tinabunan dagat ngayon, MOA na, marami na mga building. Wala ka naman nakitang nagprotesta diyan, no? na yun, yan ang tunay na mga reclamation. Pero grabe itong panahon ni Pangulong Duterte yung nagpo-protesta. No? Una, ang tinututulan nila dyan yung reclamation. Sabi nga ni Pangulong Duterte, hindi pinatigil niya yung reclamation. Bahala na yung susunod na Pangulo kung gusto niya i-reclaim pa yung uh, Manila Bay. No? Ang ginawa lang talaga sa Manila Bay, hindi nagreclamation para pagkaperahan yung Manila Bay, no? Gumuha lang talaga ng magandang beach para naman may pakita sa mundo na dating basurahan. Ngayon, isa na siyang ano, no, tourist spot na white sand. Ah, hindi ko main wala walang ano, wala hindi ko maintindihan talaga ah, kung bakit tututulan niya ng kahit sino. At ang nagtutututumutol dyan, sinasabi pa nila sarili nila na environmentalist. Paano kayo naging environmentalist eh basura yan noon, tapos tinututulan nyo ngayon? Dapat noon kayo environmentalist. Hindi ko, hindi ko. Ah, dapat ang tinututulan ninyo, yung mga nagdudumi ng Manila Bay, hindi yung naglilinis ng Manila Bay. Diba? ba? Ang tagal-tagal. Dekada, ilang dekada yan. Ilang dekadang dinumayan ng Manila Bay, wala kami narinig na nagprotesta para... Ngayon, ngayong pinagaganda ang Manila Bay, baliktad po talaga. Baliktad po talaga yung utak ng mga to. Okay, punta na po tayo dito sa... <coughs> <coughs> uh, hashtag... Sana yung ano? Notebook ko. May nagligpit. Nang <laughs> <laughs> aking topic, may, may nagligpit. Wala akong babasahin. Ito. <laughs> trending sa Twitter. Hindi ko maintindihan ang ang akala ko sa trending. Isang milyon yung ano, no? Pag isang milyon ka ako, uy, Talaga, trending. Ina-imagine e, ko kasi na pag trending, yung isang milyon yung nagtutweet o isang milyon, parang yung yung una ko narinig yung salitang trending sa Twitter, yung sino yun sa Itbulaga? Si Yaya Dubs, di ba? Okay. Si Yaya Dubs, tsaka sino yung kapartner okay. ni Yaya Dubs? Si, si Main. Tsaka si Alden. Di ba? Doon ko una narinig yan eh. Tapos, milyon million yung trend. Yung pala, tatlong libo lang, tatlong libo lang yung nag, uh, nag-tweet ng hashtag uh, Lenny Robredo. Eh, ano na pala yun, no? Ang kahulugan pala nung no? trending na sa mga news, no? May tatlong libo. Hindi po tao yun, ha? Pwede po yung isang tao, 20 beses siyang nagginamit yung hashtag Hashtag uh, Lenny Robredo. Ah, uh, President Lenny, Lenny. No? Pwedeng isang tao, isang daan niyang ginamit yun. Tapos tatlong libo lang. Tapos kung ibalita ng ano, ibalita ng ah uh, ah uh, traditional media, pag nakalagay na sa dyaryo, hashtag President Lenny, trending ngayon sa Twitter. Trending sa Twitter? Uh, Twitter? <laughs> trending sa Twitter pala yung ganun, yung 3,000 na yung, yung okay lang sana kung 3,000 tao, eh yung isang tao pala pwedeng i-tweet niya, i-tweet yun ng isang daang beses. Lahat ng uh, kanyang uh, tweet ngayong araw na to ay may nakalagay na hashtag President Lenin. No? Nakakahiya po no? yung ginagawang pangkukondisyon. No? naiya po ako. Na kinukondisyon ng uh, pilit <laughs> pilit na pilit yung pagkukondisyon ng na president na si Leni Robredo. Ako ako mahihiya ko eh. Kung ako si Leni, di ba? Nakakahiya na 2020 pa 2022 pa yung election. President Leni Robredo ang tawag talagang ano no yung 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 pinata-trend nila kunwa eh puta kung trend ba yun? Tatlong libo trend. Eh daang milyon ng tao sa Pilipinas eh. Ilan ba yung nagto-Twitter? 'Di ba? Hindi nga umabot ng 10,000 man lang, Tatlong libo trending na ayon sa so, sa traditional media, no? Para kinukondisyon nila na may malakas ang panawagan na maging pangulo na si Lenny, no? Hashtag let Lenny lead, no? Walang ano eh, walang walang katotohanan. Kasabay niya nagte-trending yung hashtag uh, na ano ba yun, yung kay Marcos, magnanakaw ba yun? Hashtag hindi ko nasulat yung kay Marcos. Kasi birthday yata ni Marcos ngayon. <laughs> Kaya hinastag uh, uh, araw ng magnanakaw. Yun. Araw ng magnanakaw. Hashtag araw ng magnanakaw. Ang tindi ng ano, no? Ang tindi. Alam nyo si Marcos talaga. Hindi na sana kilala yan ng mga, ng mga tao ngayon eh. Di ba? Ang pagkakamali ng mga dilawan ganito. Kaya nagtataka sila, no? Sa kanila nagsasabi na Huwag nyo, huwag kayong magkaroon ng historical revisionism. Alam niyo mga bata, hindi naman nila inabutan si Marcos eh. Di ba? Sino ba umabot kay Marcos? Yung mga edad natin. Kasi kailan ba nawala si Marcos? 1986. Di ba? Kung pinanganak ka ng 1986, 96, ah, 2006, 2016, 30 ka. 2020, 34. Para mo matawag na na inabot mo si Marcos, 40, 45 pataas ka na. Kasi kung 40, 40 ka lang, eh, hindi mo talaga inabot din si Marcos, wala ka pang isip nun eh. Di ba? Diba? At least dapat 45 ka pataas para mo inabot si Marcos. Pero bakit yung mga mga bata, mga kabataan 20s, 30s, 25 bakit nagkaroon ng ng fans si Marcos dahil eh hindi naman na nila inabot. Alam nyo, kasalanan din ang dilawan niyan. Sila nagpakilala kay Marcos sa ngayon sa panahon natin. Bakit? Anong sinasabi nila lagi kay Duterte? Walang pinagkaiba kay Marcos, walang pinagkaiba kay Marcos. Hindi kilala si Marcos ha, pero si Duterte kilala ng mga mga kabataan. Eh, nung naririnig nila, wala raw pagkakain si Marcos kay Duterte. Kahit hindi nila ngayon kilala si Marcos, eh, magaling pala si Marcos. Kasi pareho lang ni Duterte. Na, nakukuha niyo yung logic. Yung nagpakilala na magaling si Marcos, yung dilawan din, kasi sila yung ugnay ng ugnay kay Marcos, kay Duterte. Eh, bilib na bilib yung mga tao kay Duterte ang ganda ng ginagawa ni Duterte sa ating sa ating bansa. Tapos sasabihin niyo, si Duterte parang si Marcos, no? Wala silang pinagkaiba. Ah, ganun ba? Di magaling na presidente pala yun. Kahit hindi mo inabot, yun yung magiging conclusion mo. Kaya yung mga taong hindi umabot kay Marcos, dahil sa kagagawan nila, eh napabilib bilib ngayon kay Marcos. O meron pang isang nagkukunwa rin magaling yung Hyderian. Ano yung sinasabi ni Hyderian na ah, uh, anong revisionism, revisionism, revisionism? Eh Ayan, yung daw na pinakamagaling na presidente si Marcos ay hindi historical revisionism. Kung hindi, kasinungalingan, malaking kasinungalingan at least <laughs> hindi na hindi, well, wala hindi natin mapagpapasyahan niya kung sinong pinakamagaling na presidente. At least pag sinabi yung sinong pinakamagaling na presidente, marami nagke na si Marcos at at si Duterte, sila ay naglalaban, di ba? Ang tanong, tanungin ko kayo. Marami, di ba? Maraming naniniwala na pinakamagaling na presidente It's either si Duterte o si Marcos. Totoo yan. Ang tanong na lang ganito. Meron ba nakaisip, minsa, kahit konting tao lang, na ang pinakamagaling na presidente ay si Cory o kaya si Noynoy? -Noy? O yan ang pag-isipan nyo. Pero marami nag-iisip, maraming nag-claim na ang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas It's either si Marcos, minsan, im, marami Marcos, marami rin nagsabi na si Duterte. Pero wala ni isa, kahit ng mga dilawan. Walang magsasabi na ang pinakamagaling na presidente ay si Cory o kaya si Noynoy. -Noy. O, di ba?